Kahulugan ng panaginip at nunal, may nagtatanong at itago natin sa pangalang Kelsey. Ang kanyang katanungan ay tungkol sa nunal sa kaniyang nguso. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang nunal na nasa nguso, ito ay nangangahulugan na ikaw ay gustong mamuhay ng mapayapa, ayaw mo ng gulo. Si Jenilyn ay nanaginip na siya ay lumalangoy sa malinaw at malinis na tubig. Ano raw ang ibig sabihin ng kaniyang panaginip? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay lumalangoy sa tubig, dagat o tubig na matabang, tapos ito ay malinaw o malinis, nangangahulugan na iyong makamtan ang malusog o magandang pangangatawan at mahabang buhay. Sakaling mananaginip kayo na lumalangoy sa tubig baha, nangangahulugan na may darating na karamdaman, kabiguan at sakuna. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa apoy at usok. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay nakakita ng usok na nasa malayo sa inyong panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay malagay sa alanganin sa mga bagay na inyong gagawin. Ibig sabihin, hindi ka pa sigurado sa bagay na iyon. Pero kung ang usok na nakita mo sa inyong panaginip ay nasa malapit, ibig sabihin na mag-ingat ka sa mga taong sipsip at mga taong mang-uuto. Pero kung ang apoy na nakita mo sa inyong panaginip may kasamang usok, ito ay nangangahulugan na may maraming pera ang naghihintay sa inyo. Ang panaginip na itatanong niya ay panaginip ng kanyang misis. Ang kanyang misis ay nanaginip ng anino, tapos hindi siya makagalaw sa kanyang panaginip. Ano raw ang ibig sabihin nito? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay mananaginip ng inyong anino, ito ay babala na kailangan mong mag-ingat sa inyong mga kalaban na patago na nagbabalak ng inyong kapahamakan. Si Nurhani ay napanaginipan niya ang kanyang anak na nagwiwi sa foam. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ang ina ay nanaginip sa kanyang anak, nangangahulugan ito na may darating na magandang kapalaran, lalago ang inyong negosyo or hanap buhay. Si Kiana ay nakakita ng patay sa kanyang panaginip. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay nakakita ng patay na tao sa inyong panaginip, ibig sabihin na may darating na gulo. Si Anonymous ay nagtatanong kung ano ang kahulugan ng kanyang panaginip. Siya ay nakakita ng maraming pera sa kanyang panaginip at meron pang ginto. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay nakakita ng maraming pera sa inyong panaginip, nangangahulugan ito na kailangan mong magsikap ng todo upang ikaw ay makapag-ipon. Ang ginto naman sa inyong panaginip ay nangangahulugan ng pangmatagalan na pag-ibig at masayang pagsasama ng mag-asawa. Si Anonymous ay nanaginip na nakita daw niya ang kanyang asawa na may kasamang babae sa kanyang panaginip. Ano raw ang ibig sabihin nito? Mrs. Anonymous, ang panaginip mo ay hindi dapat ikabahala, dahil kung ikaw ay nanaginip sa taong lagi mong nakikita, lagi mong iniisip, lagi kayong nagtatawagan sa cellphone, ito ay walang kahulugan. Pero granting na hindi ka nag-iisip, hindi mo nakita ang inyong asawa, hindi kayo nag-uusap sa araw na yon bago ang inyong panaginip, ito ang kahulugan. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ang ay misis mananaginip sa kaniyang mister, nangangahulugan ito na kailangan mong magpabango dahil lalo pang nagliliyab ang pagmamahal ni mister sa inyo. Hindi na siya lilingon pa kahit pa sa paa, kahit pa sa legs ng Miss Universe. Barbie ay nanaginip na ang taong kanyang hinabla ay nakipagkaibigan sa kanya. Ano raw ang ibig sabihin nito? Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay mananaginip sa taong di mo kilala, tapos ito ay pugi o maganda, ito ay nangangahulugan ng kaligayahan na inyong makamtan at magwawagi ka sa pag-ibig. Aangat ang inyong negosyo or hanap buhay. Pero kung ang taong iyon ay pangit ang kanyang itsura, nangangahulugan na may darating na balita ng pagdadalamhati. Ang itatanong ni Marisa na panaginip ay panaginip ng kanyang asawa. Ang kanyang asawa ay nanaginip ng mga ginto. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung ikaw ay makakita ng mga ginto sa inyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng pangmatagalan na pag-ibig at masayang pagsasama ng mga mag-asawa. Si Jima ay nanaginip na ang kanyang kapatid ay nagluluto ng hipon. Ano raw ang ibig sabihin? Ang inyong panaginip, Ma'am Jima, ay mayroon lang kahulugan kung ang hipon na niluluto ng inyong kapatid ay inyong kinain tapos naramdaman mong ito ay masarap. Dahil kung ikaw ay nanaginip na kumakain na kahit anong pagkain tapos ito ay masarap,
Nangangahulugan ito na magkaroon ka ng pag-angat sa inyong katayuan sa buhay at kaligayahan sa pag-ibig. Si Anonymous ay nanaginip ng mga uod. Ano raw ang ibig sabihin ng kanyang panaginip? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nakakita ng mga uod sa halaman sa inyong panaginip, ito ay nangangahulugan ng kasaganahan at kaligayahan sa pag-ibig. Pero kung ang nakita mong mga uod ay uod sa patay, nangangahulugan ito ng pagdadalamhati at kahirapan. Si Joy ay nanaginip ng mga kuto. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip ng mga kuto, nangangahulugan ng pagdadalamhati. May kaanak ka na mamahinga ng tuluyan. Malulugi ang negosyo at hiwalayan sa mga nag-iibigan. Si Tamimi ay nanaginip sa kanyang ex-boyfriend. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip sa taong kilala mo at matagal nang hindi mo nababalitaan, hindi mo nakikita, hindi mo iniisip, ito ay nangangahulugan na ang taong iyon ay inaalala ka niya, iniisip ka niya, at posible pang topic ka niya sa kanyang mga kakilala tuwing sila ay mag-uusap. Si Chris ay nanaginip ng maraming ahas. Siya ay nakagat, subalit kanyang napatay ang lahat ng mga ahas. Ano raw ang kahulugan? Ang panaginip mo, Chris, ang isa sa mga napakagandang panaginip tungkol sa ahas dahil ito ay inyong napatay. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip na napatay mo ang ahas, ito ay nangangahulugan na ikaw ang lalabas na magwawagi kontra sa lahat ng mga inggitero-inggitera, mga taong gahaman at mga taong taksil. Si Anonymous ay nanaginip ng 3 ahas, tapos siya ay tinuklaw sa isang ahas na malaki. Ano raw ang ibig sabihin nito? Ayon sa aklat ni Professor Swami Miss Anonymous na kung ikaw ay nanaginip ng ahas tapos ikaw ay tinuklaw, nangangahulugan ito na ikaw ay dadalawin ng karamdaman. Mag-ingat sa mga taong taksil, may naiinggit sa inyong trabaho o negosyo, may gustong kukumpetensya sa inyo sa inyong pag-ibig. Si Wina ay bumili ng bibingka tapos kanyang kinain at ayon sa kanya, napakasarap daw. Ano raw ang ibig sabihin ng kanyang panaginip? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay kumakain kahit na anong pagkain at ito ay masarap, nangangahulugan ito na ikaw ay magkaroon ng pag-angat sa inyong hanap buhay at liligaya ka sa pag-ibig. Si Tia ay nanaginip na siya ay naglakad sa hanging bridge. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nakatawid sa tulay na inyong nilalakaran, nangangahulugan ito na iyon ang mapapalabas nasa inyong saloobin. Si Marie ay nanaginip na may tao raw na buhay tapos gustong pumasok sa kabaong. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nananaginip ng taong nasa loob ng kabaong tapos siya ay buhay pa sa totoong buhay, nangangahulugan na ang taong iyon ay magkakasakit. Si Anonymous ay nanaginip na siya raw ay pumayat. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip na ikaw ay pumayat, kabaliktaran ang mangyayari dahil ito ay nangangahulugan na ikaw ay tataba na. May nagtatanong at itago lang natin siya sa pangalang Marisa. Ang kaniyang itatanong ay panaginip ng kaniyang anak. Ang kaniyang anak ay nanaginip na lumilipad. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip na lumilipad, ito ay nangangahulugan na ikaw ay magtagumpay sa inyong mga pangarap. Halimbawa nito, kung ikaw ay may sinasalihan na exam, ikaw po ay siguradong makakapasa. May nagtatanong at itago lang natin sa pangalang Kiana. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa kanyang mga ngipin na natanggal habang siya ay nagtututbrush. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ikaw ay nanaginip na natanggal ang inyong ngipin sa harapan, nangangahulugan na ikaw na nanaginip nito ay dadalawin ng karamdaman.